Mga tilapia po natin dito ay 80 pesos na kilo. May tumpukan din po sa halagang 100 pesos. Ay hindi po nabubuti. Hindi gaya ng iba. 130 ang per kilo ng mga pagi. Kano po yung alimasag nyo? 220? Ayun po yung per kilo, no? Gaganda po ng mga laman ng gulyasan. Ito yung masarap na isda, oh. Ito po yung mga baby pugita, oh. Yung mga maliliit. Yan po ang presyo ay 230 na kilo. Good morning, Lodi. Magkano ngayon ang presyo ng tinapa mo? 150, medyo tumaas yung gasolina. Isang piraso? Opo. Alright, so 150 po ang isang piraso ng bangus, talaba, at yung mga takal po natin ay 100 pesos. Ayan, 100 pesos po yung mga tahong, no? Alright, so dito tanong natin yung mga alimango. Bossing, pwede po malaman yung alimango mo, magkano presyo? 400 pesos sa mga alimango. Magkano ang yellow pin mo, Lodi? 250 lang yan, Lodi. 250 na per kilo ng mga yellow pin tuna. Good morning po, kuya. Good morning. So, yan po yung mga tatag niyang gulay. Kuya, magkano ang ampalaya po natin? 110 lang po. 110 po ang per kilo ng ampalaya. Yung mga peche natin, magkano po? 10 piso. Ayan, ang mga pampano po natin, no? May kaimito po rito sa halagang 80 pesos na kilo. Ito na yun. Katawilis. Magkano per kilo? 100 pesos na per kilo. Yung mga tumpukan po, 50 pesos. Yung gold, meron po dito 100 pesos na tumpukan ng mga espada, 200 pesos na kilo. Kan ay 50 pesos, ayun 50. Napakarami na, oh. Pangating pong mga sapsap. Please, sa halagang 50 pesos na tumpok, ang per kilo po ng paninda ni nanay po na mga pusit ay 350 na kilo. Meron din po siyang tumpukan, no? 100 pesos po. Good morning po, Nay. Shout out po. At ito po si nanay, oh. Siya po yung nagbebenta po dito ng kanyang mga panindang isda at mga pusit na mura po ninyong mabibili. May tumpukan din po siya na mga dilis. Ayan po, mga 50 pesos na mga tumpukan. Ang presyo naman po dito na Good morning, good morning, good morning. At tayo po ay mag-update pong muli dito sa Malabon Fish Market. At ngayong araw po ay Martes na. So ikutin natin tong bayan ng Malabon at mag-update tayo ng kanilang mga latagan. So tara, let's go. $130 isang piraso ng mga bangus. Magkano tilapia, te? 110 ang per kilo. Sa malaki po ay 120. 110 po sa maliliit na tilapia ang Batangas. Ate, salamat po. So puntahan natin tong mga bentahan po dito ng mga gulyasan. Dito po ay 120 na kilo ng mga gulyasan o tambakol. Ang mga tilapia po natin dito ay 80 pesos na kilo. May tumpukan din po sa halagang 100 pesos. Ay hindi po nabubuti. Hindi gaya ng ibang matikit. Pwede rin sa mga chismosa. So yung mga tumpukan po ng mga ulo ay 100 pesos. Yung mga katawan po ay 100 pesos na isang piraso, no? Alright, kaya tayo nag-update ng ating pagbablog dito sa bayan ng Malabon Fish Market.
tayo ay napadaan lang dito, no? At sinabayan ko na lang din po ng pag-update ng mga presyuhan ng kanilang mga latag dito sa Malabon Fish Market. Parehas lang po eh. Mas malaki nga yun sa'yo eh. Magkano? Boss, Lando. Good morning. Shout out. 100 pesos no, natumpukan ng mga hipon at mga pagi. Ayan, no. 130 ang per kilo ng mga pagi. Masarap yan, adobong tuyo. O gata sa tuyo, no? Yung mga pagi. Alright, so dito tayo mga gulyasan pa rin po yung mga lataga, no? Magkano per kilo, bossing? 130. Malaking mga gulyasan. Mababa po yung mga presyo ng gulyasan natin dito. Nakara 180, no? Oo. Ngayon 130 po ang kada per kilo ng mga isdang gulyasan. Tapos 150 na kilo pa rin dito ng mga pagi. Ayan. Don Ramon, magkano po yung alimasag nyo? 220? Ayun po yung per kilo, no? Malalaking alimasag. Dito po ay 100 din na per kilo ng gulyasan. Boss Lando, the Explorer. Shout out Lodi. Shout out Boss Ed Pompak. Ayun, shout out. Wala yata si Jeff. Wala, pahinga. Nagpahinga pala si Boss Jeff. Araw-araw may hangover yun eh. Araw-araw may tagay. Salamat Boss Ed. Alright, so dito tayo. Dito ay mga sariwang pagi, no? 120 sa mga per kilo ng gulyasan. Ito po yung mga pagi. Ayan, dami, oh. Ay. Jollibee ba nandiyan pa? Gaganda po ng mga laman ng gulyasan. Boss, magkano hipon? Ay, di po na lang. Okay na to. 360, 340. So, yun po yung presyo. 340 at 360. Saan ba natapon yan? Nakakuha na. Ang ganda ng laman ng mga gulyasan. Shout out Gustin. Boss Lando Explorer. Alright, so yun nga po at na-update natin yung mga presyo ng mga gulyasan, no? Ang gulyasan po natin ay napakamura na po ninyong mabibili dito sa Malabon Fish Market. Nakita niyo po yung mga presyo. Ang pinakamataas na presyo ay 130, no, na kada per kilo. Sulit at tipid ka doon sa mga ganong presyohan, no, ng kanilang mga latag ng gulyasan. Nando, Good morning po. Oh, good morning din. Napadaan lang po. 340, no, na per kilo ng mga hipon. Sali pa yung bossing, oh. Napakaganda mga hipon po natin dito, oh. Dito naman po yung mga gulyasan din po, oh. Ganda. Kalalatag lang po. Ayan, 160 na per kilo. Nangingintab na mga gulyasan.
Quality yung mga latagan po ng mga isang Goliano no, dito sa Malabon Fish Market. Nay, salamat po. Thank you. Dito po yung mga per kilo po ng mga tilapiyang Batangas ay 120, 110 na kada per kilo. 120 na per kilo ng mga digis, napakasariwa. 230 sa mga balsa galunggong, 120 sa isang piraso ng bangus. Matambaka po ay 150 na per kilo. 110 po sa mga per kilo ng tilapiyang Batangas. Ito yung masarap na isda, oh. Salay-salay. Magkano kilo, te? Salay-salay. 50 lang. Ano yan? Bakit nakagulay? Presyo po ng salay-salay, 350, no? Ganda, sariwang-sariwang salay-salay, oh. Tapos yung mga gagaong, hasa-hasa, tunso, yan po yung mga latag po dito, no? Sa Malabon Fish Market, napakasariwang mga isda po dito. Alright, so yung mga per kiloan po ng mga hasa-hasa natin na nakita po dito ay 320 na per kilo. At yung mga salay-salay ay 350. Tapos dito ang mga golden pompano po natin ay 280 na kilo. Ito po yung mga baby pugita, oh. Yung mga maliliit. Yan po ang presyo ay 230 na kilo. Matambaka po ay 200 pesos na per kilo. So shout out! Nagparehistro ako motor eh. Diyan, meron dyan ah. Meron nga. Alright, so yan po yung mga presyo, no? Tapos dito ay 80 pesos sa per kilo ng mga tawilis. Wala ka bang tinda ngayon? Ay, pusit? Gigas ka ba dyan, kuya? Boss, thank you. Salamat. Alright, so yun po yung mga presyuhan ng mga isda na nakita po natin na mga presyuhan ng latag. Dito ay 200 at 320 sa mga per kilo ng mga hipon. Dito ang mga presyohan po ng mga panindang hasa-hasa ay 300 pesos na per kilo. Yan po yung presyo, no? 300 pesos. Okay, sir. Okay, ma'am. Dala ka may. Boss, 100 pesos. Yan po yung mga galunggong po natin lalaki, no? Yan po mga nakalatag na yan ay 100 pesos na tumpukan. 230 naman po dito sa mga hipon. Good morning, Lodi.
Magkano ngayon ang presyo ng tinapa mo? 150, medyo tumaas yung gasolina. Isang piraso? Opo. Alright, so 150 po ang isang piraso ng bangus. Tinapa. Thank you, salamat. Alright, dito ay matataba ang ating mga sahong. Ito po yung talaba. Ito po, oh, ready to kilawin. Nakahimay na po na mga talaba at yung mga takal po natin ay 100 pesos. Ayan, 100 pesos po yung mga tahong, no? Mga sariwang dilis. Ayan, no? Dilis. Good morning, shout out. Shout out sa Daking Kong. Ayun yung isa. Nawala si nanay pag-gala-gala doon eh. Nawala dito sa pwesto niya, oh. Nandun yung nakita ko foreigner, yung maputi. Nakita ko po doon, naglalakad at nakausap ko, nagtanong pa sa akin daw pangalan ko. Sabi ko, Boss Lando Explorer. Okay, kala ko, basta ano pangalan mo? Kala ko gagawin ka sa Andun nakita ko eh. 5 raw pala jowa niya. Puro tomboy. Sabi niya sa akin, 5 jowa ko dito, puro tomboy. Yung nagtitinda ng hipon. Nandoon pa, marami daw eh. 5 daw yan. Ma? Yung galing tao, Madalang ang mga matumal. Tuman ngayon. Martes eh. Simpleng araw kasi. Simpleng araw talaga. Pag-linggo lang talaga maganda eh. Pang highlight pag linggo, maraming talagang mamimili. Tsaka dagsa talaga. Opo. Yung iba dumadali siguro dito kaya daming tao. Sige po, salamat po. Thank you. Salamat din. Alright, so dito tanong natin yung mga alimango. Bossing, pwede po malaman yung alimango mo, magkano presyo? 400 pesos sa mga alimango. Boss, thank you. Alright, so yun po yung mga presyo ng mga alimango po nila, no, na binebenta sa ating mga mamimili. At ang mga sitaw po natin dito ay 30 pesos na per tali. Ang mga kamatis po ay 50 pesos na kilo. So yan po yung mga presyohan ng mga gulay. May mga 50 pesos din po tayo, 20 pesos at mga 10 pesos na mga latag. Mga per kilo ng ating mga manggang hinog ay 50 pesos. So shout out Lodi. Shout out kay Black Mamba dyan. Shout out Black Mamba. Shout out po. Meron siyang panindang yellowfin tuna at gulyasan. Magkano daw ang kilo? 190 na per kilo ng mga gulyasan. Magkano ang yellowfin mo, Lodi? 250 lang yan, Lodi. 250 na per kilo ng mga yellowfin tuna. Kilo po yan, kilo. Napakaganda niya ba? Ayan, yung mga mangga po natin na 100 pesos na kilo. Ang gaganda. 100 na lang. 100 pesos na kilo. Alright, so yun po, ang update sa mga manggang hinog, 100 pesos na kilo. Gulyasan ay 190, 250 sa mga yellowfin tuna. Yan, napakaganda talaga niya. So shout out sa iyo, Black Mamba. Shout out po kay Messi, pinapulis. God bless. Shout out ulit sa iyo, Black Mamba. Alright, so dito po 140 na isang piraso ng bangus dagupan.
130, no? Na mga calls na manok na pakpak. Kada balot po ay 130. Good morning po, kuya. Good morning. So, yan po yung mga tatag niyang gulay. Kuya, magkano ang ampalaya po natin? 110 lang po. 110 po ang per kilo ng ampalaya. Yung mga peche natin, magkano po? 10 piso. Eh, mga, ito, kangkong. 10 piso rin po yung mga presyo, no, ng kanyang mga bentahan po dito ng kangkong. Tapos may mga 20 pesos na bawang, kamatis, kalamansi 10 pesos, may mga 50 pesos. 50 pesos po, mga presyo. 50 pesos po mga presyo ng mga sibuyas na pula at puti, no? Yan po yung mga binibenta po sa ating mga mamimili. Kuya, shout out po at maraming salamat po. Thank you. Tawilis, 100 pesos na kalahating kilo. Good morning. May mga latag sila dito mga gulay sa halagang 10 piso. 10 piso na. Ayun, 10-10 po ang mga bentahan po dito ng mga tumpukan ng mga sili, luya, kamatis, mga siling berde po, no. Yan po yung mga 10 pesos na inyong mabibili. 300 pesos sa mga golden pompano na inyong mabibili rito. Ayan, ang mga pompano po natin, no. 250 sa per kilo ng mga hipon. At ang gulyasan po natin dito, ang bentahan po nila ay 150 na kilo. Wala ko 200. Ang yellowfin tuna ay 200 pesos na per kilo. Medyo bumaba. Bumaba konti, no? Oo, ng linggo. 300 yung laman, no? Laman 300. Pero na kanina laman, 250 kilo. Ayun, no, 250 kanina. Ngayon, 200 pesos na per kilo ng yellowfin tuna. Oo. Ang bangus ni Boss Maeng na 110 na ang isang piraso. 110 na lang, wala nang 120. Wala nang 120, 110 na lang po. Tapos 130 na mga kada piraso ng kanyang bangus. Mamimili kasi nga, puro balang sila. Minsan pamigay din natin ng ano. Minsan pamigay presyo, no? Oo. 110 na lang, 110. Mamaya, sandaan na lang yan. Paubos. Boss Maeng, salamat. Lodi, thank you. So, akit tayo dito sa tulay, no? Kung saan ay may mga latagan din po tayo nakikita na mga isdang tumpukan. May kaimito po rito sa halagang 80 pesos na kilo. Ito na yun. Meron yung dalawa. Tumpukan ay meron din po dito sa halagang 50 pesos. Lodi, shout out. Ang gaganda ng mga tawilis. Magkano per kilo? 100 pesos na per kilo. Yung mga tumpukan po, 50 pesos. Yung gulyasan mo, magkano kilo? 130 sa mga per kilo po ng gulyasan. Sariwa yan, no? Parang 50 lang yan. Pares kilo. Kaya lang pa. Oh, sariwa yan tatay. Sariwa tatay daw. Sariwa tatay. Yan ang 40. Boss, thank you ha. Salamat. Tumpukan po ng mga espada at may mga piraso rin po ng bangus. 120 na kada piraso. Dumadaan si kuya kaya natakpan tayo. Meron po dito 100 pesos na tumpukan ng mga espada, 200 pesos na kilo. 140, 130, 150 na kada piraso ng mga bangus dagupan. Lodi, thank you. Tumpukan po ng mga tilapyang arroyo sa halagang 100 pesos na tumpok. 100 pesos sa mga tilapia, ayan. 120 sa mga bangus, pandaing. So shout out, Pogi. Lagi ka na lang malungkot, Pogi. Bigyan mo naman ako ng magandang ngiti. Hindi yun nalulungkot ka. Ngiti naman dyan. So yun nga po, at yung mga presyo ng tilapia, bangus, espada ay sulit po ang mga presyuhan.
Dito po ay may so shout out. Shout out. So dito ay may mga tumpukan din po yan, oh, 50 pesos na mga isdang tawilis. Sapsap natin ang mga kada tumpukan ay 50 pesos, ayun 50. Napakarami na, oh. Pangating pong mga sapsap. Puro tumpok ay 50 pesos lang po na mabibili nyo po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Ayan, mga matambaka, galunggong, pusit. Bossing, magkano po yung pusit nyo? Pusit, 360 kilo, 300 dito. Ayun, 300 at 360 na per kilo, no? Mataas pa rin ang galunggong, no? Malugog, 260 kilo. Ayun, yun po yung, Sandaan po yan. yun po yung per kilo ng galunggong. 250 to 60. 260. 260 pa rin ang per kilo ng mga galunggong, no? So, yun po yung mga presyon ng kanilang latag. Boss, salamat po. Shout out kami! Iyan po yung mga dilis sa halagang 50 pesos na tumpok. Ang per kilo po ng paninda ni nanay po na mga pusit ay 350 na kilo. Meron din po siyang tumpukan, no? 100 pesos po. Good morning po, Nay. Shout out po. At ito po si nanay, oh. Siya po yung nagbebenta po dito ng kanyang mga panindang isda at mga pusit na mura po ninyong mabibili. May tumpukan din po siya na mga dilis. Tapos sapsap, kabase. Ayan po yung mga presyo, oh. Sulit tumpukan po, no? Arregladong-arreglado ka sa mga presyohan dito dahil sa halagang 50 pesos na dala mo dito o 100 pesos, mayroon nang maiuulam ang iyong pamilya at talaga makakatipid ka at sulit. Ayan po, mga 50 pesos na mga tumpukan. Ang presyo naman po dito ng mga gulyasan ay 130 na per kilo. Tapos mga sapsap, no? 50 pesos na tumpukan. Oh, David Julian, 5,000 rin. Kasama yan ako, nakakaiya. Kasama. Nakakaiya. 120 po sa... Huwag mo lang yan ilapit. Huwag mo siya naman ilapit. 120 po sa mga per kilo po ng mga gulyasan. Ayan po, no? 120, oh. Papakol po natin dito ay 130 na per kilo. Tapos may mga parrot fish sa halagang 170 na kilo. $150 na kada piraso po ng mga pangusdagupan. 130. May mga tumpukan din po doon na sa halagang 50 pesos. Alright, so yun po yung update natin dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Itong kahabaan po, no, na-update po natin yung kanilang mga latagan at mga presyohan na sulit at makakatipid ka dito sa Malabon Tumpukan. So anyway, shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At sa mga kababayan po natin na dumarayo dito sa Malabon Fish Market, shout out po. At sa mga vendor po natin masisipag na nakakapaghatid ng mga murang presyo sa ating mga kababayan. At shout out
sa ating mga silent viewers na lagi pong sumusubaybay ng aking pagbablog sa Malabon Fish Market. At sa mga nag-share ay maraming salamat po sa inyong lahat. So hanggang dito na lang po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless and bye-bye.